Master, ha? Sabitan nyo na ako sino sasabit dito. Baka natingnan to ating mga pro. What's up mga Mazdar, kumusta kayo dyan? Nandito naman ulit si White Mix ang bagbabalik. Ito ang bakbakan ng RB Open Pro Category. Yung iba dito ay galing Lumaru ng Runde Pilipinas. Mga Drina, excellent. Bago natin umpisa ng RB Open Pro Category, shout out muna tayo. Shout out kay Kyle Mava from Cebu. Shout out kay Joey Tolentino. Shout out kay Joseph Pangilinan. Shout out kay Wilson Isgano. Shout out kay Joey Florentino. Shout out kay Mr. Suabe. Shout out rin kay Amer Siraon. Ito ang bakbakan ng RB Open Pro Category. Nandito ang mga galing Lumaru ng Runda Pilipinas 2022. Mga excellent at saka Drina. Paano kaya nila matatalo ngayon na galing Runda yan? Kumbaga mga ensayado yan dahil lahat ng stints ay tinatapos nila. Kumbaga ito syempre, yung ating mga hindi Lumaru ng Runda Pilipinas ay nag-iinsayo diyan sila dahil aspiring. Pro talaga yan sila at sino kaya ang mananalo ito. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga bagong subscribers din natin. Thank you talaga sa inyo dahil naawa kayo ni Might Mix sa laging nakasunod sa mga race. Thank you sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Please do the subscribe and hit the bell button para updated kayo lagi sa upload videos ni White Mix. At saka siyempre, patarlak muna tayo dahil may race na naman. Shout out din sa mga team Isbanya, team excellent, team Pesa, sa lahat ng Lumaru din ng Tarlac. Good luck. Sino na naman kaya mananalo dyan? Malamang nasa referee kaya. Walang referee yan. Nasa mga bikers talaga ang mananalo dyan. At meron tayong 5 laps dito sa ating laban ng RB Open Pro Category. Ayun na. Maangat na. Shout out din sa mga team Corsa. Sumigaw na si MG. Angat na raw. Napakagandang laban to ngayon. Sino kaya mananalo ito? Nandito si Vernon ng Team Excellent. Maglalaro din niya sa Tarlac. Andito. Shout out doon kay Sir Alex Bilana. Nandito si Bybert. Oh. Baka nakamotor. Oh. Ayan, excellent. Sir, shout out sir ha. Yun, anak niya sir. Andito si Mark. Mukhang nagpaiwan siya. Pagod daw yung kanyang bike. Meron tayong umaagwat kanina, pinatin alam kung matutuloy ba yun niya. Ha? Mamaya alamin natin, grabe siya idol ito, mukhang iniwan siya, sulo niya sa likod. Grabe, napakabilis talaga no, kapag sinasabi nating pro. Pero hindi natin alam, baka matatalo dito dahil baka mabantayan eh. Kumbaga, ma-screenahan, maka-box out ba? Ayan! Pero syempre, malalakas siya at congrats na lahat ng mga Lumaru ng Runda Pilipinas 2022. Grabing bakbakan talaga. Napakahirap talaga sa bike. Kaya yung mga nagbabike talaga ay na kumbaga lakas loob, insayo. Mahirap talaga magbike eh dahil yung maintain kasi nila eh. Pwede naman tayong magbike. Yun nga lang, meron kasing maintain din kasi yun ang mahirap. Wala tayong nakapag-breakaway. Meron tayo kanina pero talagang naabutan. Nandito si Idol. Malakas yan dahil tapos lang ng Runda Pilipinas. Mukhang si EJ at saka si MJ yung mukhang mag-a-attempt ng breakaway. Oh. Mukhang binabantayan nila yung excellent. Mukhang baka ritsong bahay rin. No? Ayan, oh. Grabe, ang ganda talaga ng mga jersey. Sana all kulay blue. Ayan, nakabantay si EJ dito at saka si Team NJ ng Team Corza. Spanya naman yung nakadikit dito kahit yung excellent. Mukhang hindi pa kakaulan. May dumikit na uli dalawa at may excellent sa likod. Oh. Ang bilis, parang 1,000cc gamit niya. Ayan na, kumakawala nga siya. Nakawala. Ah, excellent din. Humahabol si MJ. Ayan na, 7-11. Marami-rami ating first group. Parang 6. Andito na, may sumunod pang 7. Andito na kaagad yung grupo. Mukhang hindi na nilaya ang makakalayo yung breakaway. Dahil mga pro to, malamang mapapagod to sila sa maintain ngayon. Nandito yung ating mga Kamingaw. Kamingaw Brothers nandito ha. Dahil nandito din si Romeo Kamingaw. Nandito rin ang kanyang mga alagad. Grabe, pag sinasabi talaga ang Kamingaw, no, ang lalakas na si, nasa lahi na siguro yan. No? Shout out sa mga team Good Boys. Lahat ng mga team dito ay magkakabanatan ulito ngayon. At sundan natin to. Ayan na. Meron tayong first group. Marami ang ating first group ngayon. Parang 11. 11 ang ating first group ngayon dito. Nakawala to sila sa sobrang dami. At asa na yung ating mga pro? Malamang
mukhang binabantayan dito. Tatlo yung nandito sa likod. Espanya, si Archie nandito ha. Kamingaw nandito rin at Sulu Nira dito. Marami-rami ang Espanya ngayon at excellent. Ayan, at Sulu parang Royal Manila Sulu rin dito ngayon. Paano kaya niya makakayanan yung mga maraming team ngayon? Drina, marami rin. Justin, nakabungal dito sa likod. Nakabungal, kumbaga nakabantay siya kay Drina. Oh. Ang ganda ng bike ni Idol. Oh. Makulnago. Sana all. Hanggang sana all lang tayo dahil di natin kayang bilhin yan. Ito yung ating mga first breakaway. Marami sila at yung ating men peloton ay talagang malayo-layo pa. 11 yung ating breakaway ngayon. Magkakalaman sila kapag masasagay dyan nila ay meron pang out dyan na 6. Delta 5 lang yan sila. Napakagandang laban dahil puro mga bata yung mga nandito. Yung mga nandito yung mga dalawang kamingaw dito. Wala dito si Ian ang kamingaw ha. Mukhang asan kaya siya nandito sa likod. Nasa likod oh. Pang second group doon si Ian. Naku, mukhang maghahabol doon dito ngayon. Marami-rami ang Espanya. Maraming excellent. Marami ang Drena. Kumbaga meron tayong isolo dito. Royal Manila at saka Team Corusa. Pero hindi natin alam. Ayun yung ating main peloton. Napakalayo na nila. Between breakaway at saka second group. Paano kaya matatalo dito ngayon ang mga pro? Yung ating mga pro mukhang binabantayan na. Naku, paano kaya makakawala yan? Ayan, gasolina muna dito. Team excellent para hindi siya maubusan. Mahal na talaga ang gasolina ngayon. At napadaan ako sa Malati. Grabe talaga. Mukhang lilinaw yung mata ko kapag ako'y napapadaan sa Malati talaga. Dahil marami tayong mga nakikitang hindi natin nakikita sa umaga. Kamang sa mga hilig gumala dyan sa gabi, nako, pwede kayong dumaan doon. Kahit dumaan kayo eh. Kumbaga kahit pagod kayo kapag dumaan kayo sa Malati, talagang mawawala yung pagod nyo dahil maraming magagandang tanawin. Kumbaga tatawagin ka talaga, nako, sana all. Si White Mix talaga, eh talagang maraming mga kalukuhang nalalaman eh. Sure, kumbaga sinasanay na ni Atsi yung kanyang RB din para na maging dalawa. Dito si Joshua, siya yung humahatak dito. Kaya kanyang tiisin yan. At paano kaya niya gagampanan ang Sulu niya ngayon? Team Sulu din ni Rad ng Royal Manila. Ayan o oh. Magpalitan lang din sila sa kanilang grupo. At marami-rami ating first group ngayon. Si Rad naman yung ating last. Mukhang hindi mag-uubos yung mga Sulu ngayon. Kung mga likod-likod lang talaga to sila. Dahil lugi sila kapag magtatrangko pa sila ngayon dito. Lakas talaga, excellent. Oh, coming out talaga. Iba talaga pa kung sinasabi natin coming out. Ang layo na yung ating mga breakaway. Dito na muna tayo nakabogos dahil yung ating mga peloton, men peloton na talaga ay napakalayo na nila. Marami yung doon. Yun nga lang, nakabox out din yung mga kakampi na nandito sa breakaway doon sa grupo. Ang gandang laban talaga. No? Para talagang basketball. Eh. Bula na lang talaga ang kulang dito. Solo ngayon dito ni Joshua ng Team Corsa. Solo din ni Rad. Paano kaya nila gagampanan yung kanilang finish line mamaya? Kung sino kaya mananalo dito? Malamang bantayan to sila at wala pa dito si Ian. Malalakas dun at wala dito si Debo Rivera ng Team Espanya. Malalakas yun. Yun ang mga kamats nila ni Kamingaw doon sa may BRC. Kailan ulit maglaro ng BRC ha? At good luck sa lumaro ng Tarlac. Kung makasino kaya mangguwawagi dyan, nakayuto na sila at meron pa tayong last two. Grabe, marami-rami ito sila dito ngayon. Si Rad Salcido naman yung humahatak dito. Dahil para talaga makalayo yung kanilang breakaway doon sa ating mga grupos at sa ating men peloton. Dahil meron din naghahabol dito. Ibang klase talaga si Rad. Oh. Kaya niyang hatakin talaga yung mga kalaban niya. Bumuka mo na si Rad. Palitan naman dito si Carl ng Team Drena. Marami ang Drena, marami ang Excellent, marami ang Espanya. Logi talaga yung mga Sulu ngayon. Pero hindi natin alam, malay mo, may diskarte sila. Ayan yung ating main peloton, no? Napakalayo na nila. Kumbaga nagkikita-kita rin sila dahil dito naman sa sukat. Yun nga lang ay talagang umaagwat talaga sila ng lalo. Nandito rin si Carl, kakatapos lang yan ng Ronda Pilipinas 2022. At nalalapit na rin ang Go Philippines. Sana all. Magandang laban din yan. Grabe ng ating mga breakaway, talagang nakakalayo talaga sila dito. Nagtutulungan sila dito, pero yun nga lang, hindi natin alam kung sino ang mananalo dito sa kanila. Dahil hindi pa tapos ang laban, si Joshua naman yung umahatak dito, si Justin. Talagang nakabantay talaga to at wala pa dito si Ian ng coming out.
kulang pa sila ng isa para 3 brothers. Nandito si Art Itz. Abangan na lang natin ang part 3 ni Art. Ni Archie Cardanyan, Team Navy, Team Espanya na si Art Itz, si Iron, at saka si John Paul Morales ng Team Excel. Kailan kaya ang part 3? Aabangan natin. Baka pwede natin i-request silang tatlo, no? Oops, dito si Idol. Binigay niya ang water. Battle water niya dahil talagang para naman mga pag-breakaway. Ayan, o pantay sila sa kabila. O mga dyan, ha? Espanya, pero excellent. Kaagad nakadikit. Nandito na sa likod si Ian. Naghahabol na si Dominic. Nandito na rin. At si LB Snip ito. Naghahabol to sila dito. Si Dominic, si LB Snip. Sino kaya? Makakahabol pa kaya sila dito? Ito si Idol, Team Drena. Nag-jump din siya dahil si Ian ay nag-jump sulong-sulong. Mamaya puntahan natin si Ian ang coming out. Kung makakadikit ba siya doon sa grupo din. Ayan o, nag-jump siya. Kung maga hindi rin maghahabol yun si Dominic. Kung maghahabol yun ay malamang sulo din. Andito na, lumabas na si Ian ng team excellent. Sundan natin to kung kaya ba ni Ian hanggang doon sa ating mga first group. Dahil napakalayo na yung ating first group between dito sa ating second group. Dahil talagang napakalayo na to. 48 kph, mukhang ang lalakas ah. At meron na pa tayong last two kaya hindi pa to tapos. Kumbaga yung grupo kapag nagre-recover sila doon, maaabutan dito kahit team excellent ngayon. 54 kph, mukhang hindi na kailangan ng makina. 52! Agwat lang sila, napakalayo talaga ng agwat nila. 52 kph yan dito ng team excellent. Grabe ang lalakas, wala tayong masabi sa kanyang lakas. Antabayan natin no at sundan natin kung kaya ba niyang dumikit doon sa ating mga first group dahil ito yung ating pang second group. Naghahabol to siya, nag-jump, nag-time trial yung ginagawa nito, naka-aero para hindi siya mapagod. 51 kph, 50, 48, bumababa siya sa 48 na ako, sana all bumababa sa 48 kph per hour. Tinitingala na niya, nasa kabila na. Ayan o, ang layo ng agwat nila. At alamin natin ito ngayon at sundan natin kung makakadikit ba siya doon sa first group. Gasolinan muna siya para naman hindi siya maubusan ng lakas. Ayan na, napakalayo na talaga siya dito. Umaga, unti-unti siyang bumibilis. Dito muna tayo nakafocus para abangan natin kung makakadikit ba siya. At kung ano kayang gagawin niya dito para makakadikit. Ilan ba talaga ang speed niya para makakadikit, makakadikit doon sa ating mga first group. Grabe si Ian dito. Walang kahirap-hirap. Oh, naka-aero para talagang hindi siya mapapagod. Yung ating mga men peloton, asa na kaya sila? Baka nagkakapi na siguro. Andito, nagkikita-kita rin sila dito sa may sukat. Yun nga lang, napakalayo na talaga dito dahil kinokontrol ng grupo sa likod. Dahil meron mga kasama dun sa ating mga breakaway. Ayan o, 46, 47. Napakabigat na takbuhan yan at sulu. Yung ating mga grupo, ang ating mga breakaway na first group, kapag nagpapahinga sila doon, malamang mahabutan dito sa ating solo breakaway. Ilan excellent doon? Marami din sila doon. Parang tatlo excellent doon. At marami ang Drena. Marami ang Team Espanya. Meron tayong solo, Royal Manila at Corsa doon. 50. Lumalakas siya dito. 51. Ayan, kita mo naman yung giling. 52. Walang kahirap-hirap na ang bibilis ng paa dito niya, no? 50, bumababa siya sa 50 ngayon. Kanina ay bumababa sa 48. Sana all na lang talaga tayo, ha? Dahil napakalakas. Dahil ito ay lalaro din ng Tarlac to. Malamang kasama na ito sa ensayo. Grabe yung minten. 50 kph, 44. Siyempre, surong sulo lang yan, ha? Kumbaga, walang kalaban yan siya diyan. Kumbaga, sulo talaga niya at nagtitiis yan siya para makakadigit. 52. Doon sa ating mga breakaway, 44. Makakadikit kaya doon siya sa mga first group. Ayan na o, malapit niyang madidikitan. Nakikita na niyo mga first group, napakalakas talaga o, yung first group. Nakikita na at tinatawag niya na dito, nandito na yung kakampi. Kung mga tutulungan to siya dito, kung baka inaantay siya at hatakin to ngayon. Hihilain to ngayon para makakadikit talaga doon sa first group si Ian. Grabe, napakalakas. Kita mo naman yan. Dulo to dulo yan. Kumbaga, nag-aantay si Justin dito para hatakin siya doon sa mga
breakaway. Kumbaga, nagpaiwan si Justin para naman makakapag-recover dito. Ayan na, hilahatak na si Ian dito. Kumbaga, sacrifice ngayon si Justin ngayon para kay Ian. Dahil malakas to, malamang isasagad na ni Justin. 52. Nasa unahan na yung mga first group natin dahil sila yung ating mga second group. 48. Sasacrifice talaga yung sarili ito ni Justin para kay Ian dahil kailangan niyang hatakin to para makakadikit doon sa ating mga first group. 51. Malapit ang maaabutan. Nandun na sa unahan. Kunti meters na lang talaga. 53. Napakalakas kapag makikita nyo talaga yung bilis ng paa nila at bilis ng... Oh, yan o. 53. Grabe, napakalakas. Kumbaga, sinasagad na talaga dito para makakadikit sila doon sa ating mga first group. Nasa unahan na yung first group dahil ito ating second group. Sundan natin to kung makakadikit ba talaga sila dahil napakalakas yung takbuhan nila dito. Yung ating mga first group, kapag bumabagal sila doon, nako, maabutan talaga to at walang kahirap-hirap talaga dito si Kamingaw. Team Excellent humabol sa kanila oh, dahil at pagdating doon sa may paahon, inantay pa siya at hinatak siya talaga para makakadikit doon sa ating mga first group. Pero hindi pa nakakadikit. Hindi pa natin alam kung makakadikit ba siya dahil agwat pa sila ng meters lang. Si Justin dito, kumbaga sinasagad na talaga ito yung sarili niya para dito sa kakampi niya. Kumbaga sacrifice. Ganun naman talaga. At ayan na, kunting na, oh, Espanya, umaangat siya dahil nakikita na dito na si Excellent. Nasa likuran, hindi pa nakakadikit ha. Dahil syempre, nakapagod na rin itong dalawa dahil sinasagad ka na 53. Andito na sa likod talaga. Kumbaga sulong hinabol, inantay siya ni Justin doon para makakadikit at para hatakin siya para makaabot talaga sa ating mga first group. Napakalakas. Ito pang dosi na dito si Ian ng Team Excellent. Ano kaya ang mga diskarte ngayon? Nandito ang mga three brothers ng Kamingaw ngayon. Nandito na, tatlo na dito ngayon. Pang-apat si Justin. Espanya marami, Drina marami, malamang lugi talaga dito ngayon ang solo team. Pero hinatin alam, malay mo makakadiskarte sila dito dahil syempre ay hindi na yan na sila magtatrangko ngayon. Kung magtatrangko yan, likod-likod na lang talaga yan dahil walang kakampi. Si Carl malakas yan kaya kakatapos lang ang Ronda Pilipinas 2022. 12 na yung ating breakaway ngayon, yung ating main peloton nasa kabila pa at ito ay pabalik na. Napakalayo na talaga nila pero hindi natin alam kung sino ang mananalo dito dahil hindi pa matapos ang laban. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please do the subscribe and hit the bell button para updated kayo lagi sa Pro Division White Mix. Francis Howard nandito. Malalakas talaga mga team Espanya. Excellent, Drina, ito Espanya. Unti-unting may binabalak. Mga excellent din, dumidikit. Hindi na yaang makakalayo. Drina naman yung humahatak dito dahil meron tayong excellent at saka Espanya nandito sa unahan. Malamang Drina yung humahatak dyan sa likuran. Napakagandang laban to dahil mga bata, malalakas pa to eh. Kahit sang anggulo nandito na excellent, umaangat. Espanya uli nakadikit. Murang hindi talaga nila hayaang may isang umaagwat dito dahil mga bata to, malakas to kahit saang pwesto to malakas. Pwede sa 6, nako, lalo na sa bike, yung mga ganitong edad ay malakas talaga yan. Mayroon tayong dalawang umaagwat, pero nakadikit na dito si Dominic dahil nagre-recover kasi sila. Si Dominic ay naghahabol, kaya ito yung ating fang 13 ngayon. 13 man breakaway, marami-rami sila dito sa ating mga first group. Dahil si Dominic nag-jump dito sa grupo nila, kasama dito doon sana sila LB Steve ng Team Ignal. Yun nga lang eh, nag-jump doon si Dominic para naman makakadikit sila dito. Dahil nung nakaabot na si Ian dito, nagre-recover muna sila dito. Dahil syempre, pagod na rin yan mga yan at naghahanla yan sila sa last lap. Kumaga hindi na yan magsasagad ng kanilang mga lakas. Kumaga mag-iipo na naman yan sila ngayon. Marami-rami dito at meron pa tayong last two. Mukhang sino kaya ang babanat dito ngayon? Nagbabantayan talaga siya. Pakiramdaman, no? Pakiramdaman, pagbalik. Patayang last 2 kahit hindi pa tapos. Ito si Justin. Unting umaagwat, pinapantayan dito ni Rad. Pinapantayan din ni Rad ha? Pagbalik ay rimatihan na yan. Justin, gusto sana rin mag-attempt pero nakadikit din si Rad dyan. Kumbaga hindi talaga hinayaan na makakalayo ang bawat isa sa kanila.
magandang laban to dahil talaga nagigit-gitan sila eh. Kumbaga wala silang pinapaalis dito sa kanilang breakaway. Kumbaga sabay-sabay sila, kapag masasagad yan nila ay meron diyang out. Ito yung ating second group. Naku, paano kaya ito makakabol silang MJ? Itong ating pang third group, may pag-asa pa ba, Dol? MJ? Dahil si Kuya Kim lumipat na sa JMA, may pag-asa pa kayang humabol to sila? O wala na? Si AJ, ang layo na. Mukhang malungkot yung dalawa dito. Ha? Kaya sinasamahan ko yung dalawa dito dahil malungkot silang dalawa dito eh. Dahil talagang solo nilang dalawa na ko si White Mix. Solo ba yan dalawa yan ha? At last lap na lang to. Kaya sino kaya ang nanalo sa kanila dito ngayon? Joke lang. Napakalayo na yan nila. At ito ang ating mga second group. Kasama sa layon dito si L, si Dominic. Yun nga lang nag-jump siya dito. Team Ignal, Corza, Drena, makakaabot pa kaya to sila dito? Kapit ka lang Elvis Nim ng Team Ignal. Paano kaya to? Makakaabot pa kaya? Malamang hindi na rin maghahabol. Mukhang insayo na lang siguro. Kung baga namamasyal na rin sila dyan sa likuran. Ito yung ating first group. Napakarami yung ating mga breakaway. 13. At last lap to. Kaya napakagandang laban. Abangan natin kung sino ang mananalo dito sa kanila ngayon. Dahil mga bata to eh. Kapag mga bata, yung mga ganitong edad ay talagang napakalakas yan kahit saan yan. Lalong-lalo na sa mga chicks, yung mga ganitong mga kairatan. Nako, mga halin yan. Kung sa Bisaya pa, halin. Mabinta talaga. Ito bang 14 na breakaway si Idol. Pero meron tayo nga, 13 na breakaway. Si Jomar nasa likod, nagre-recover siya. Mukhang ano kayang diskarte ang gagawin niya dito ngayon, ha? Nasa likod, kung mga tinitingala niya, no, ano kaya diskarte ang gagawin niya dito ngayon? Dahil siyempre, apat sila ditong excellent. Mabaka solo ni Joshua ng Team Corsa, solo ni Royal Manila. Umaagwat sa likod si excellent, at si Jomar, mukhang nagbabantayan sila dito. Si Carl yung humahatak, nakadikit naman dito excellent. Espanya, marami-rami talaga ito ngayon. Sino mag-attempt dito? Si Jomar nag-attempt. Umaangat siya dito. Kumakawala. Sinong habol? Oh? Sumasagad siya dito. 48. 51 kph. Walang umahabol dito. Walang nag-react. Baka masasagad na. Pero natin alam ha. 52. Sa likod. Drena yung umahabol dyan. Pero nakakalayo na dito. Kung mga nabubulol si White Mix dito sa kalaban nila ngayon ha. 48 kph. Sa likod. Meron na nag-habol. Ang tulin yung naghahabol ito, Drena yung naghahabol sa likuran. Basasagad kaya o maaabutan pa dito si Team Excellent. Sulong-sulo at malakas kasi ang hangin, kaya talagang kapag hangin talaga ang kalaban, medyo mabigat talaga yan. Kahit anong padyak mo, kahit anong lakas, kapag hangin talaga, sulo ka siya na dito at malakas ang hangin, kaya medyo talagang bumabagal siya dito. 40 at yun natin, no? Yung ating mga second group, napakalayo talaga nila. Kung baga namamasyal na lang yung ating mga second group. Yung ating main peloton, asa na kaya sila dito ngayon? Mukhang nagkakape na sila dahil sa sobrang layo nila. Dahil kung baga wala na sigurong pag-asa, nakita na nila. Dahil napakalayo na at ito, sulong-sulo. Masasaga na, 41. 42. Sino kaya ang habol pa dito kay Team Excellent? Andito na, Team Espanya. 1,000cc gamit sa likuran. Napakabilis. Walang prino-prino sa likod, oh. Ang bilis! 1,000cc ang gamit dito ni Idol, kaya parang makakadikit na rin siya dito. Kaya Team Excellent, ayan, dalawa, umaagwat, Drena naman yung humahatak dito dahil wala siyang kakampinan dun sa unahan. Malamang hatakin Daniel yan. Solo dito ni Rad, magkasunod ang mga solo ngayon. Espanya yung last. Sino kaya mananalo dito ngayon dahil last lap to at marami ang ating mga breakaway. 13-man breakaway, sino kaya ang mananalo dito sa kanila ngayon? Espanya nung nasa likod, mukhang magkakasunod ang solo dito. Mukhang nagbabantayan silang dalawa. Si Dominic, malakas yan. Bumuka muna Espanya, sinasagad na. Sacrifice na dito ni Jomar ngayon ng kanyang sarili dahil nandito ang malalakas. Malamang magkakadiskartihan to sila ngayon. Kung baka magkakasunod ang mga solo natin ngayon, no? Si Archie nasa likod. Malamang babalat niyan si Archie. Grabe, napakagandang laban to ngayon. Last lap to. Sino kaya ang mananalo dito ngayon? Kung baka nagkakabantayan pa sila dito sa last lap. Dahil siyempre kapag aangat ka una dyan, malamang maubusan ka rin dyan dahil malayo-layo pa ang finish line. Agwat pa dyan. Bumuka na dito si Jomar. Kung baka sinasacrifice na talaga yung sarili niya. Kung baka naubusan na talaga siya dito. Drena yung umaangat. Si Jomar ay talagang bumigay na talaga.
dahil itong mga sacrifice na dito, umaangat na. Kumbaga si Joshua dito, nandito sa likod, bold dito ngayon. Dahil Drina yung humahatak dito sa grupo ngayon, nandito na, umaangat na, magkasunod din dito. Dalawang excellent, magkakasunod. Nandito si Joshua sa likod, magkakasunod yung solo natin dito, umaangat na dito. Drina umaangat, excellent si Justin, ako muntik pa, kumabuse dito si Raza Silver ng Royal Manila. Umaangat na si Archer, si Justin, ayan na si Dominic, nako, nag-aangat na sila. Grabing angat doon sa step dahil mayroon sasakyan dyan, ayun. Yun ating nananalo, si Ian, ang Team Excellent. Grabe, napakalakas talaga. Nagahabol pa yung kanina, pero talagang siya pa yung nananalo. Napakagandang laban dahil mga bata kasi doon, kasi ang lalakas. Alright, kita-kits ulit tayo sa next video. Babus!